Welcome to my channel kung saan isi-share ko ang aking konting nalalaman dahil kung kaya ko to, kaya mo to. Okay, so October, maulan pa rin. Actually may bagyo. So usapang wiper pa rin tayo dahil pagkatag-ulan, importante talaga yung maintenance ng wiper. Ang susunod na babaklasin ko ay yung nasa likod ng Hyundai Matrix. So, iangat natin yung wiper and then may lock ito sa gitna, ipipress lang yon and then itutulak siya pababa para maalis yung wiper. Alisin naman natin ngayon yung luma na ito, yung blade. So ito naman, panglikod lang siya, meron siyang 1, 2, 3, 4. Apat lang yung kanyang clamp. So dito sa isang dulo, katulad din ng nasa harap, meron siyang pinaka-lock to. Ayan. And then meron ding slot para sa clamp niya. Ayun. Yung isang dulo, ito yung pinaka-stopper niya. Yung kabila, diretso. So pwede tayong mag-push ng papunta doon. Kasi if you notice, yung stopper dito, hindi pwedeng i-push na papunta rito kasi nga pipigilan siya nito. So ipupush lang. Yun. Yun. So tanggal siya. Ayan. Okay, so natanggal na siya. So importante pa rin yung replacement. May sukat ito. Meron siyang katulad nung sa pangharap, meron din siyang steel. Ayan. Yung reinforcement niya, alisin lang yan. Magkabila. Ngayon ito, yung luma, kukunin natin yung sukat. Okay, nakasiro na yung caliper. Siya ay yan, mga 5.6 mm. So palagyan natin 6 mm yung standard na sukat nito. And then yung height niya, ayun, 10 mm. Yung ano niya, ayan, nasa 5.7. So nasa 6 siya. So tingnan natin mabuti. Ito, yung tinanggal natin, ayan, talagang warat na. So hindi na pwede. Ayun, kakayod na yung bakal niya doon sa salamin, kaya hindi na siya pwedeng gamitin. So naghanap ako sa auto supply. May nakita naman ako, 70 pesos lang ito yung replacement kasi nga maliit siya. Yung 8mm is 125 noon eh. So yung nabili kong replacement ay ayun, 5.7 mm din. So pareho lang. Kabit ko na yung bago. So may steel reinforcement siya ito. Ito naman may slot siya rito sa isang dulo, may slot doon sa kabilang dulo, and then flat lang siya. Hindi katulad ng pangharap, naka-slope siyang ganun. Ito naka-flat lang kasi nga flat lang naman yung sa likod ng yung windshield sa likod ng sasakyan. Ayun. So yung dalawang slot na yun, dapat magkaharap sila pag ilalagay doon sa filler. Ngayon itong refill, ganun din, tatlo rin yung niya, yung slot niya, isa, dalawa, tatlo. Itong tatlong ito parang pinaka lang niya, design na lang niya. Ang importante yung sa ibabaw para sa steel, yung pangalawa para dun sa clamp. So ilalagay ito nakaharap doon. Yan.
Pipisilin lang. Yun, sakto siya dun sa dulo. Yung isa naman, ganun din. Nakaharap yung slot dun sa loob. Pipisilin lang yan. Okay, sa kabila. Okay, yun. So, naka-insert na siya. And then, mag-uumpisa tayo, natural, dito sa slot na diretso. Isusot lang siya sa clamp. And then, dire-diretso lang siya. Yun. Okay, so yung second slot naman, doon isusuot yung yan. Doon isusuot yung clamp. Kailangan i-check ng mabuti. Okay. Doon tayo sa pangatlo. Yun. Sa pangalawang slot siya nakasuot. And then, dito sa dulo. Ayan. And then, make sure na itutulak ng mabuti para itong lock niya na ito, papasok yung clamp doon sa butas na yun. So, ipupus ko siya. Yun. Pumasok siya doon sa butas, nakalak siyang maigi. Yun, ganun. Okay, so ganun lang. Pwede mo siyang ibalik doon sa likod. And then yung lock niya iba. Hindi katulad ng nasa harap. Yung nasa harap may lock siyang binabaklas na ganun. Ito naman yung pinakalock nito, one lang. Ito, pipisilin lang ito. Pipisilin lang ito. And then dito ikakawit. Dito ikakawit yung pinaka-hook niya. Hook siyang, naka-hook siyang pa ganon. Diyan lang ikakawit. So pag pinisil ito, papasok siya, and then pag na-hook mo na, bubukas yan, maglalak na siya. Ganon lang siya kasimple. Babalik mo yung wiper. Ikakawit lang siya. Gigilahin lang siya pataas. Yan. It's not so okay na. Alright, bagong wiper sa likod, bago sa wrap, everything's fine. And my lovely assistant would like to say something. So what are you waiting for? If you like this video, just click the like button and hit the subscribe button to get updates on new videos.